Dito na guys ang ating chicken and bacon fried rice. Of course, titikman na natin. Complete meal na to guys. Tignan nyo naman. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today guys, pasasahin natin ang ating mga leftover rice or ang ating mga bahaw. Yan ang gagawin natin today. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Magluluto tayo ngayon guys ng chicken and bacon fried rice. Yan. So ang una natin gagawin ay ilagay ang ating bacon. Hihintayin natin mag-render ng fats ang ating bacon. Ngayon, habang nangyayari yan guys, titimplahan natin ang ating chicken breast. Ayan. Maglalagay lang tayo ng garlic, paprika powder, oregano, and salt and pepper. Mix lang nating mabuti ang ating chicken breast. Yan, balikan natin ang bacon. Yan, ngayon, pwede na nating ilagay ang ating chicken. Ngayon, maglalagay tayo ng light soy sauce. Maglalagay din tayo ng dark soy sauce. Yan, para maganda yung kulay ng ating fried rice. And maglalagay din tayo ng konting shaoxing rice wine. Yan. Yan, napaka-special ng ating fried rice, guys. Hintayin lang nating maluto ang ating chicken, guys. Ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating carrots. Lagay natin ang ating onion. And ang ating bell pepper. Hindi natin masyadong tatagalan guys kasi para yung ating mga veggies ay talagang crunchy pa pag kinain natin ang ating fried rice. Yan, ngayon, pwede na natin ilagay ang star ng ating dish, ating leftover rice. Yan, inimix lang natin silang maigi. Sobrang bango. Yan, ngayon guys, pwede na natin ilagay ang ating scrambled egg na ginawa na natin earlier. Yan. Mix lang natin mabuti. And that's it guys. Pwede na tayong mag-plate. Dito na guys ang ating chicken and bacon fried rice. Of course, titikman na natin. I'm so excited guys. Sobrang bango. Complete meal na to guys. Tignan nyo naman. Hindi na natin kailangan mag-ulam. Sarap ng ating chicken. Not dry. Pwede pa kayo magdagdag ng more eggs kung gusto nyo. Pero ito, sakto na siya. Iba talaga yung bacon, guys. Sobrang, yung lasa ng bacon, napakasarap talaga. Sobrang sarap, lalo na pag gutom.
Sana guys, nagustuhan ninyo ang ating chicken and bacon fried rice. Try nyo gawin to sa inyong mga bahay. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and see you again next week. God bless you all. Bye!